Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. My name is Rochelle, also known as Shelly. I make videos related to work from home and what it's like to be a work from home mom. So, if you like those videos, please hit like, share, and subscribe. Enjoy watching! Hello mga Chelly viewers! Welcome once again to my YouTube channel, Simply Chelly Vlogs. And pasensyahan nyo na yung aking background dahil may pinagagawa ako doon sa labas na water storage dahil talagang pahirapan ng tubig dito sa amin. But anyway, ang huli kong vlog ay I think was 2 months ago, no? Regarding the anti-snoring sleeping tool. Now, hindi ko pa kayo nabibigyan ng feedback regarding this one, and that's why I'm doing this video right now. And kung bago ka lang sa aking YouTube channel, ka-Chelly viewer, please feel free to subscribe and share this video para sa mga taong feeling mo makakatulong tayo dahil sa malakas silang huminglik kagaya ko. Kakahiyaman, but that's true. Ayun, so without further ado guys, excuse me, ito. So ginagamit ko na siya ever since nabili ko siya nung unang video ko, and I find it really helpful, especially yung mga oras na sobrang pagod na pagod ako. Alam niyo naman, pag pagod na pagod ang isang tao, syempre, mas masarap yung tulog, mas malakas humilik. And ayun nga. So, meron lang ako mga i-correct doon sa previous. By the way guys, malinis na to ha. Malinis na to. May toothpaste. Ayun. So, by the way guys, may mga i-correct lang ako doon sa previous video ko. Sa nauna kong video. So, etong etong mouthpiece na to is, siya, plastic siya dito. Magandang klase siya ng plastic. Pero yung top niya rito is silicone. Yan. So, silicone siya. Adjustable din yung jaw. By the way, ang upper part pala ay yung mas maliit yung ganun niya, yung letter U niya dyan. So, yan. Mas maliit. And mas malaki naman yung dot dito. Paano ko ba papakita? Ayan, makikita nyo naman guys. Ayan. Basta makikita nyo mas malaki yung ano niya rito, yung letter U niya. Dito sa taas, ito yung upper part. Ayan siya. Okay? So, itong lower part na to, adjustable yan guys. Tigas lang siya ngayon. Pero, na-adjust yan. Ayun, narinig nyo? O, ayan, na-adjust siya. Para yan sa panga natin. Ayun na ma-adjust ulit. Ayun. So, adjustable yan siya. Ayan o. Tingnan nyo, na-adjust ko siya. So, pwedeng pumantay yan. Hala, ayun o. Ayun. Napantay ko na siya guys. Sorry naman. Okay. So, as you can see, pantay na siya. Kanina hindi. So, ayun na-adjust siya. Ganon. Kasi, ang tendency pala ng paghilik natin, guys, is kapag, syempre, nakatihaya ka, umaatras yung dila mo, tsaka yung jaw mo, and then, yun nagkakos ng vibration. Ayan. So, ito, magmula na ginamit ko, guys, very helpful, and na-minimize. Meron pang konti, pero just konti na lang siya. Siguro mga 2% na lang out of 1 to 10. Range tayo na 1 to 10. Mga 2 points na lang siya. Ganon. Meron pa rin konti. Pero nakatulong talaga siya sa akin. That's the advantage. And, yeah. Again, yung noise niya is from 1 to 10, naging 2 na lang. Ganyan. Minsan nga daw wala. Pero, dun ko masasabi na talagang nakakatulong siya sa pag-snore. Okay? Pero caution lang, hindi ito pwede sa sobrang sungki-sungki ang ngipin. Kasi as you can see guys, siya silicone yan. Kumbaga nakahulma yan na ganyan siya. Though meron akong sungki dito sa side na to, pero hindi siya masyadong sungki. Kasi nag-brace ako before. Kaya umayos ng konti yung ngipin ko. Okay? Pero para dun sa talagang malala yung sungki, hindi siya advisable.
Ayun, hindi siya advisable, guys. And disadvantage lang sa una, syempre malaki siya, maliit lang yung joke ko, yung panga ko. Medyo uncomfortable siya sa una. Medyo natutuwal pa nga ako nung inano ko siya, nung sinuot ko siya. Nakatulong naman kahit papaano. Hindi nga lang ako pwedeng tumagilid. Oo, kasi syempre kapag natutulog tayo kahit papaano merong saliva na namumuo, um, na, nagdudrool ka. Ayun. Kaya ako, ang ginagawa ko is mataas lang yung unan ko pero nakatihaya. Okay? So, ayun siya. Also, ano pa ba? You might feel some discomfort kasi nga malaki siya. Pero may mga ibang style naman sa Lazada. Ano pa ba? Ayun. So, proper care nito sa initial na gamit or sa unang gamit natin, kailangan natin siya ibabad sa napakuloang tubig. Huwag mo siya papakuluan. Umaga, babanlian mo siya ng kumukulong tubig. Why? Kasi para lumambot yung silicone. Okay? Tapos, kapag malambot na yung silicone, hahanguin mo siya, dip mo lang siya ng konti sa tap water, wag sa ice cold, sa tap water, para lang mawala yung init, di ka mapasok. Saka mo siya ipapasok sa bibig mo. Tapos, bibilangan mo siya ng, kasi may instruction naman yan guys eh. Bibilangan mo siya ng I think 20. Kakagatin mo siya na ganun sa loob para yung ngipin mo maghuhulma o magmumold dito yung ngipin mo. Kaya, hindi siya pwede sa sobrang sungke. Okay? Ganon. So, ayun lang guys. Pagka nahulma na, di tatanggalin mo na. Syempre, huhugasan mo na. Ang ginagamit ko dito is toothbrush and toothpaste. Ayan. Tapos, yun lang naman yung proper care niya. Okay? Sa una talaga, discomfort ang mararamdaman mo dito. Pero kung masasanay ka na, okay na rin, 'di ba? O, yun lang, di talaga siya pwede sa may mga sungke at saka syempre hindi siya pwede sa may pustiso. Ayun. So, ayun lang naman guys. And I hope nakatulong sa inyo ang aking video na ito. And I hope that from this day moving forward, makapag-upload na ako ng mga vlogs that I find useful sa aking mga Chelly viewers. So, once again, thank you so much for viewing this video of mine and I hope nakatulong ako. Watch out for more videos. Don't forget to hit like, share, and subscribe. Bye for now.